Hi guys! Welcome back again sa aking channel. So this is Tips Me for more videos all about dragon fruit. Ayan, subscribe and follow me on Facebook page. So ayan guys, so nandito po tayo ngayon sa dragon fruit farm. Kasi kahapon, nakaharvest po kami mga 400 kilos ata yun. Ayan, lagpas sa 400. So ngayon, ipakita ko po sa inyo yung 3 rare dragon fruit. Kasi nga, pag-harvest namin kahapon, doon namin namalayan, may 3 palang rare na dragon fruit. So yung gagawin natin ngayon, mag-tour muna tayo dahil pagkatapos namin mag-harvest, mayroon na namang sumisibol na mga dragon fruit. At saka ipakita ko sa inyo yung 3 rare na dragon fruit. So ngayon, mag-start po tayo dito. Ayan na guys, oh. Wow! Ang ganda po talaga ng dragon fruit dito sa farm, no? Ang daming bulaklak. Ayan. Kaka-harvest na namin kahapon. Pang 4 na bisis na yun na harvest. 4 times na po kami nakapag-harvest. So sa first harvest, maliit lang, mga 30 kilos. Ayan. So sa second harvest, nag-harvest kami ng mga 30 kilos. Yan. So sa third is 100. Oo, yan sa third, 100. 100 kilos. Yan. Dito tayo. Yan, ang dami po talaga, no? Wow, tingnan nyo yun. Wow, grabe, ang ganda. Mayroon na namang blessings na dumarating, paparating. Oo, paparating pala guys, hindi dumating. Ayan o. So, isa-isahin po natin para gusto ko talaga na makita ninyo na proven at saka tested. Tested. Hindi guys, proven po talaga. Mayroon akong videos, mga pictures na nag-harvest kami kahapon. So, ipakita ko lang sa inyo yung mga pictures na na-harvest namin kahapon. Yan o, ang dami na namang bulaklak. Dito na side. So, one line pa lang po. Nandito po tayo ngayon sa upper side. Yan. Yan o. Grabe guys. So, maya-maya, pagkatapos natin mag-tour, is kukuha tayo ng cutter at saka yung nigo para lagyan natin ng ating harvestin na yung rare dragon fruits. Ayan. So, wow guys. You know, mayroon na namang sumisibol na maliit. Grabe oh, kaya ganda. Ang dami po talagang bulaklak, no? It's a blessings po talaga this year. You know, kita-kita nyo yan, no? Wow. Ito kagabi, sumisibol na to kagabi. So yung sa inner niya guys, ganito pala guys, oh. At saka alam nyo guys, ang dragon fruit flower is pwede po itong lutuin. Ang dami pong nagtitake ng videos on how to cook dragon fruit flowers. Kasi nga, pwede po talaga yan makain. Kitang na search ko po sa mga YouTubers na niluluto nila yun. Yan o, ang dami. So, ayan. Nandito na po tayo sa first line dito sa upper. Tapos ito naman yung second line. So, dito naman tayo sa third line. Ayan, yung third line. So, ito naman yung back sa second line. Yan. So, ipakita ko muna sa inyo yung second line back. Wow! It's a blessings po talaga guys, no? Maraming salamat po talaga sa Panginoon. Kasi yung Panginoon naman lang po yung bumibigay ng bunga, no? Hindi natin alam pag always ganito yung harvest namin. It's a blessings po talaga this year. Every year po tayo mag-harvest guys. So nakikita nyo naman po sa aking mga videos, sa aking mga playlist, all about dragon fruit guys. Nandun po lahat.
mga update ko sa dragon fruit, paano magtanim. Ayan, ano yung mga fertilizer na ginagamit namin. Ayan, i-search nyo lang guys. Tsaka para malaman ninyo kung ano yung mga dapat natin gawin sa mga dragon fruit. Ano yung dapat hindi tanggalin. Ganyan, yan o. Grabe talaga guys. Napaka mamamangha ka talaga o. So sa third line na po tayo. So yun po yung second line, first line. So ito naman yung third line. Tingnan nyo yan. Diba? Wow! It's a blessings po talaga guys, no? Namamangha po talaga ako sa bunga. Kasi this year ata yung pinakamaraming bunga. Last year, kunti lang. Pero nakaharvest kami noon. Almost mga 1,000 kilos ata yun. Lahat. 1 year lang. Yan. So dito naman tayo sa dalawa, tatlo, pang-apat na line. Yan. So ito naman yung pang-apat na line sa upper side. Yan o. Grabe. So ito guys, so, hindi na lang namin hinaharvest kasi nga kinagat siya ng mga langgam o. Yan po yung mga langgam. At saka yung unang kumakain nito guys is yung ibon. Tapos yung langgam na po yung sila na po yung mag-finish, you know? Kasi matamis po talaga yung dragon fruit namin. Proven po talaga dahil nilalanggam po yung mga dragon fruit namin dito sa katatamis, you know? Mga utitod kung tawagin sa Bisaya. Yan po yung utitod. Yan. So dito naman tayo. Wow. Grabe guys. It's amazing talaga, no? Amazing. So dito tayo sa pinakatuktok para matik natin video lahat. Ano? So ito yung lower side. Tingnan nyo yan. Wow. Grabe. Ang ganda. Daming bulaklak. Ayan, so punta tayo dun sa lower side. No? Punta tayo sa lower side. Kasi pakita ko din sa inyo dun yung mga bulaklak dun na grabe talaga. So sa mga gustong magtanim or sa mga sa start na nagtanim ng dragon fruit, i-check nyo lang po sa aking YouTube channel. Nandun po lahat. No? Marami kayong matutunan about dragon fruits. Ayan. So yan si tatay, oh. Na ginagawa si tatay. Kasi yung mga reject namin, kami yung kakain nito. Ang daming reject. So nagtabisay. Yun ang dami. Mga reject po yan. Kahapon po kasi kami nag-harvest. So ito na po yung mga plastic. Magagamit pa rin namin to. Kasi iputos to namin. Yan o. So yan, punta tayo muna dun sa lower side. No? Pakita ko muna sa inyo. Pagkatapos natin dun is mag-harvest na tayo sa ating 3 years dragon fruit dito sa farm. No? So dito tayo. Tapos na tayo dito na side. So dito naman tayo. Wow, grabe guys, no? It's amazing. Tapos na tayo dyan. You know. Dyan na tayo kanina. Yan. Tingnan nyo yan. So, dito na naman tayo. Pakita ko muna sa inyo yung sa lower side. Gusto ko talaga na i-tour ko kayo. At least, malaman nyo naman. At saka makikita nyo kung gaano ka. Yan o. So, yan po yung dito na tayo guys. Sa lower side. Wow. Kahapon lang to namin na-harvest. Pero ang dami na namang bulaklak. So dun punta tayo dun. Yan po, puro-puro po yan mga dragon fruits. Ang sarap pa ng hangin dito. Nakaka-relax po. Ayan, so punta na tayo dun sa lower side. Yan, ang daming bulaklak, oh. Grabe. Sa blessings po talaga. No? Tingnan nyo yan, oh.
Wow. Grabe sis. Dito na side. Wow. So, punta na tayo dun. So, ayan guys, nandito na po tayo sa lower side. Yan, nakikita nyo yan. Ang dami na namang bulaklak na tapos na magbabads. Yan oh. Wow, so puntahan po natin. Tingnan nyo yan. Yan. Wow guys, grabe. It's a blessing po talaga, no? Ang dami na namang tapos na nag-blessing. Nag-blossom. Blue. Yan. Wow. Ang daming bulaklak po talaga. Yan o. Yan. Tingnan nyo guys. Grabe. Super blessings po talaga. Tingnan nyo. Grabe. Mamanga po talaga kayo sa mga bulaklak yun o. Hanggang dun. Tingnan nyo. So puntahan natin. Grabe. No? So healthy. So parang kagabi lang sila nag-bloom guys. Yan. So ngayon, tingnan nyo. Grabe. Ang dami. Wow. Yan o. So sa second line pa lang tayo ha. Meron pang third line, fourth line hanggang dun sa itaas. Grabe guys. No? Napaka-blessing ko talaga namin dito sa farm kasi ang daming bunga. Ano nyo yun? Green pa. Wow. Mga green pa po yung iba. Ano nyo yan? Anywhere you see, puro mga bulaklak o your flowers lang. Guys, mga flowers. You know? Wow. So ito naman yung third line. First line, second natin. First line, second line, so third line. Wow. Grabe guys. Ito na sigurong grand na harvest siguro. Oh. Tingnan nyo yan oh. Hanggang dun. Grabe. Sa blessings po talaga. No? Yan. So tapos na po tayo sa lower side. So yan guys. Tapos na po tayo mag-tour doon sa lower side. So ngayon is harvestin natin yung rare dragon fruit. So ngayon, kuha muna tayo ng cutter at saka yung nigo, no? Kasi nandito po yung cutter namin. Balik ko sa cutter tayo. Itong nigo tayo. Nigo. Kasi lang. Ano itong nigo? Nigo. Lihog ko tayo. Yan si Tatay Andres kis. Managkaon tayo. Address sa fikas niya nga balay. Kasi meron po siyang balay si Tatay sa may karsada. Yan, ready na po yung ating nigo at saka yung cutter. Yan. Napaka magamit talaga yung cutter guys. Very useful yung cutter. Kasi nga para sa dragon fruit. Ayan, so dito tayo sa first rare dragon fruit na ipapakita ko sa inyo. So ayan oh. Nandito siya sa first line. Tingnan nyo ha. So, hinahinay lang tayo guys. Ayan. Wow! Ayan guys. No? Grabe. So, i-harvest na natin. So, yung pag-harvest natin ito, ganyan na lang natin. No? Ganyan. So, i-hold natin dito. Tapos, i-cut na natin dito sa, yan. Nagka-cutting po tayo sa, ang tawag dito, sa may puno ng dragon fruit, yan o. Kasi, kakaiba po talaga, kaya, dyan na natin siya kinakat. Ano kayang lasa nito? Mamaya, kakainin natin to. Titikman natin to. Yan. Kung ano yung lasa niya. At saka,
i-explain ko sa inyo guys. Yan, lagay natin dyan. So ito na yung ating nakatiran. Yan o. Kakaiba po talaga. So yan, nandito na po tayo sa ating first rare dragon fruit. Yan. So punta na naman tayo sa ating second rare dragon fruit. Yan. Kakaiba. Dito lang yan sa Tips Me You. So maraming salamat po talaga no, sa walang sawang sumuporta, sa nag-subscribe at saka nag-follow sa aking YouTube channel. Yay! Thank you po. Ayan. So nandito tayo sa second dragon fruit. So ito na yung first. Ayan. Second rare dragon fruit. Tingnan niyo yan. Wow! Nandito na siya guys. So same lang din po yung pagkat natin ito. Kasi wala po kasi siyang pungango eh. So dito natin siya i-cut sa upper side. Yan. Tingnan nyo. Wow. It's a rare po talaga, no? Kakaiba po talaga. Yan, so dalawa na sila. Yan o. Grabe. So dito na naman tayo sa ating pang third rare dragon fruit. No? Are you ready? Yes, I'm so ready. Always. Ayan. So dito tayo. Yan o. Ang daming bulaklak guys. Dito tayo kanina nag-tour. Pinakita ko sa inyo. Wow. So nandito na siya guys. So ito na yung pang tatlo. Wow. So dito ko na lang to i-cut para makita nila no. Yan, yun nahulog. Yay. Kakaiba po talaga yan. Tatlo po. Yan. Tatlo po silang rare dragon fruit. No? Kakaiba. At saka mamamangha po talaga tayo sa mga ganito, no? Kasi minsan lang po ito mangyayari sa farm. Yan, no? Happy. It's good po talaga na mayroong ganito. Kasi kakaiba po ito eh. Minsan lang po ito mangyayari. Minsan nga sa isang taon walang ganito. So dito tayo. Dadaan tayo dito. Sa may mga okay. Hinahinay lang. Yan, so titikman na po natin kung ano yung lasa niya. No? Tay! Si tatay dito. Yan. Dito ko muna ilagay yung camera. So, ayan guys, tikman na po natin, no? Yung rare dragon fruit. Ayan. Yan, no? Kakaiba po talaga siya. Ano kayang lasa nito, no? Minsan lang po ito kasi baka mas matamis to kaysa ibang dragon fruit, you know? Iba rin yung kanyang balat. Tingnan nyo. Di masyado makita dyan. Kaya yan. Ilagay ko muna dito. Yan. Kaya iba po talaga yung kanyang kulay. Tsaka yung kanyang balat. Para siyang limon. Limon. Oo, parang hugis limon po. Wow. Sarap. Yan, nandito na po. Tikman na natin.
Ang tamis. Grabe. Iba. Ang tamis po talaga. Ibang-ibang po talaga sa ibang dragon fruit. Grabe. Ayan o. Grabe guys, ang tamis. Yan, meron pa. Yan. Dalawa. Meron pang dalawa. So yan guys, maraming salamat po sa panonood. At saka don't forget to subscribe sa mga hindi pa na po nakapag-subscribe sa aking channel. At saka i-click nyo lang yung bell para updated kayo sa mga videos, tips ko, ayan, lifestyle. Yan, maraming salamat po. All about dragon fruit yan, nasa playlist ko po. Thank you, maraming salamat po. Ingat po kayo palagi. Bye-bye. Paalam, ingat po.